Ito ay isang laro na nagpabago ng tadhana. Kailangan tumingin ang lahat sa anim na kahon na ito. Kung mali ang kanilang pinili ang bakal na dumbbells ay direktang babagsak sa kanila. Kung ang oras ng laro ay tapos na at ang taong nasa kulong ang bakal ay buhay pa. Ang taong unang pumasa sa laro ay magkakaroon ng karapatang mangarap na tumuntong sa pangarap na kaharian. Ang huling nagwagi ay nakakamit ang 100 bilyong bonus. Bago magsimula ang laro, inilagay ng host na si Huajie ang salaan sa lalagyan. At itinapon sa salaan ang unang pagkakataon ay 1 puntos, ang pangalawang pagkakataon ay 1 puntos din at ikatlo rin. Ano ang score noon? Mangyaring iwan ang iyong mga sagot sa mga komento sa ibaba. Sa 6 na kulong ang bakal sa itaasem na kikilala mula 1 hanggang 6 na puntos. Aling puntos ang pinili ng mga manlalaro ay papasok sila sa kanang pinto. Nagpatuloy si Huajie sa pagpapakilala. May natitira pang 30 minuto ang paligsahan. Pagtapos na ang mga taong wala sa hawla ay madi-disqualify. Kung sila ay makipag-ayos at makipag-usap ng magkasama, ikaw ay madi-disqualify. Sa oras na iyon, ang lahat ay natatakot na lumipat dahil sa paghihintay na ito at 1/6 na pagkakataon lamang na mabuhay na maaari nilang magkaroon. Tumayo si Ukay sa pamamagitan ng pagsusuri, 1 point din ang 4th percentile ay 6x6x6x611,296. Kaya ang sagot ay nasa pagitan ng 2 hanggang 6 na puntos, pero iba ang paraan ni Chikira. Akala niya makakakuha siya ng 1 point sa isang hilera. At napatunayan din na marmol kahit na ano, tapos 1 point lang ang final score. Ito ay isang swinging pendulum. At noong tinawag itong swinging pendulum, ibig sabihin sa panahon ng machine ang paggalaw sa gitna ng grabidad. Pagharap sa pagiging matuwid ng sarili ni Chikir ang umiti ng mahina si Ukay. Pagkatapos ay tingnan natin kung sino ang ligtas na papasok sa hawla. Doon na natapos ang laro, mga taong nasa kulong ang bakal. Kahit na hindi nila nahulaan ang tamang bilang ng mga puntos, pagkatapos ay papayagan din silang makapasok sa pangarap na kaharian. Ngunit kasama lamang ang kondisyon ay buhay pa sila. Sa oras na iyon, pumasok ang isang high school student pumunta sa harap ng bakal na kulungan ng 1 punto. Napaisip na naman si Shirai kapag ihagis ang mga marbles para makakuha ng puntos. Sabi na lang ni Huajie, kapag inilabas ang marmol lumabas sa main screen ay may lumabas na painting. Sa 3 beses, inilabas ni Huajie ang marmol, naghagis ng marbles si Fuong Hoong na may larawang ipinapakita sa tapat ng screen. Narinig ng lahat ang conclusion, tumingin muli sa bolang bakal sa itaas ng kanilang ulo, umidlip at lumabas tanging ang unang tao lamang ang natitira upang makapasok at nakaupo pa rin sa lupa. Tapos sa box 2 ng Shirai, maingat na pinagmasdan ang bolang bakal sa itaas. Pagkatapos ay tumayo sa gilid at nagmamasid. Nang malaman niya ang tungkol kay Shirai, hindi rin siya sigurado sa sagot. Tapos tumalikod siya at naglakad palabas. Tanong ni Shirai sa high school student na nakaupo sa box 1, bakit hindi ka lumabas? Mahinang sinabi lang ng estudyante ang 1 pangungusap. Ito ay isang laro kung saan ang pera ay bumabagsak mula sa langit. Ang pangungusap na ito ang nagparinig sa magkapatid na Ukay. Bigla silang naintindihan palusot sa Chikira. Tapos 3 minutes na lang ang game time, kaya nakuha nito ang atensyon ng matabang lalaki. Palihim nilang sinabi sa taong grasa, mayroon silang panloob na impormasyon. Ang tamang sagot ay dapat na sagot bilang 3, at pinatakbo ang matabang lalaki sa gitna ng box 3. Tapos niloko ang mga taong gustong pumasok. Gusto nilang harapin ang taong grasa at pumasok na lang. Ngunit ang iba ay hindi nang ahas na pumasok, sa loob 1 minuto na lang ang natitira. Biglang pumasok ang isang lalaking may balat, sinabi sa lahat ang tamang sagot ay 5. Pagkatapos putulin ang layer ng pagsusuri. Sa pamamagitan ng machine ang lilika ng iba't ibang timbang sa pagitan ng harap at likod. At ginawa nitong pagbabago sa sentro ng grabidad. Batay sa pagkalkula, malamang na 5 ang marka na madaling mabagal. Ngunit naisip ni Shirai na hindi yun ang problema. Hindi na pinansin ni Ukay, direktang sumugod sa box number 4. Ngunit sinimulang eyelock ng manggagawa ang hawla. Nakita ni Shirai ang taong grasa na niloloko bilang biktima. Umakyat sa hawla number 2 at tumalon sa hawla numero 3. Kinaila ang matabang lalaki sa isang tabi at sinabi sa kanya na hawakan ang kanyang katawan gamit ang kanyang mga kamay. Kung masiksik ang katawan, mas maganda ang makukuha nila. Ngayon ay oras na upang ipahayag ang mga resulta. Dahan-dahang kinuha ni Huajie ang mga resulta. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng laro ay higit pa sa paghula ng puntos. Posible bang malaman ang distansya sa pagitan ng bakal na bola at ng bakal na hawla? Magkakaroon ng puwang para sa mga tao na maupo. Hindi malinaw kung malaki o maliit ang marmol na ito. Ang swerte ni Ukay na hulaan ang tamang marka. At ang mga tao sa box the 5th of May dinurog sa karne ng marbles. Tanging ang mga nabubuhay pa. Gusto ni Huajie na ibagsak ang paglabag ni Shirai sa laro. Palihim na sabi ng mga kababatang katabi niya. At ang kasunod bawat laro ay kailangan nilang lagpasan. Lahat sila ay mga pagsubok ng marupok na buhay. Lahat ng natanggal na manlalaro ay dapat mamatay. Siguraduhin tumayo sa direksyon ng harap, likod, kanan at kaliwa. Piliin ang pinakatamang direksyon. Unang ikiling pakanan sa loob ng 30 segundo, pagkatapos ay umalis ng 20 segundo. Si Shirai ay tuluyang naligaw ng landas. Dapat niyang hulaan ang paraan ng pamumuhay sa pamamagitan ng pag-asa sa pakiramdam ng paa. Pagkatapos ay pinili ang ligtas na bahagi. At may isang tao lamang sa bawat direksyon. Sa pamamagitan ng chat upang hatulan kung ang lugar ay isang ligtas na lugar o hindi, isang tao ang lumitaw sa isang lugar, yan ang mabuting kaibigan ni Shirai. Sabi ng kaibigang yon, ligtas ang kanyang lugar, sabi ni Shirai na mabilis na tumalon doon. Medyo nag-aalangan pa si Shirai. Kung ang panig na iyon ay hindi isang ligtas na lugar, kahit ang kaibigang iyon ay hindi kayang
lolokohin si Shirai. Ngunit mayroon siyang hindi maipaliwanag na premonition pagkatapos ay tinanong ang taas ng iba pang mga lugar. Napagtanto niya na iyon ang kanyang matalik na kaibigan. Maginhawa si Shirai at dahan-dahang umakyat sa mataas na plataforma. Nag-isip si Shirai ng kaunting problema. Tanong niya sa isa pang kaibigan kung maaari niyang tulungan siyang tingnan. Ano ang mga numero sa istante? Matagal nang suot ang salamin na iyon kaya't ang numero sa itaas ay agad na naubos. Sa pamamagitan din ng recording ng isang kaibigan para ang ingay effect ay parang boses ng kaibigan. Ngunit sa huli ito ay natuklasan ni Shirai. Pagkatapos ay nagsimula din ang pangalawang zone. Kaklase niya ito sa high school. Sabi ng kaklase kay Shirai ligtas ang kanyang lugar at mabilis na tumalon. Sinabi rin niya na sumali siya sa patimpalak upang protektahan si Shirai. Napaisip ulit si Shirai na wala rin siyang nakitang problema. Sinabihan niya ang kaibigan na hanapin siya kung ang kanyang takong ay tumapak sa tamang direksyon. Nagsalita ang kaibigan sa pamamagitan ng bakal. Dahil medyo limitado ang visibility, kaya lang ang instep ng mga paa ni Shirai ang makikita. Pagkatapos ay sa kabutihang palad, ito ay nasa tamang direksyon. Kaya naisip yun ng kaibigan, nasa tamang direksyon din ang takong. Nang sasayaw na si Shirai, natapakan ng isang paa ang sintas ng sapatos ng isa. Kung ang kaibigan ay nakatayo sa isang ligtas na lugar, kitang-kita niya. Si Shirai ang laging nangunguna sa klase niya. At ang lalaking ito ay laging nasa likod ni Shirai. Ang sarap ng kabiguan sa taong yun, pinahirapan ang kaibigan. Kaya naman sumali siya sa contest para maalis si Shirai. Sa hindi inaasahan si Shirai ay isang matalinong tao. Mayroon pa ring dalawang huling direksyon sinabi ng host sa mga tao sa ikatlo at ikaapat na direksyon upang lumitaw sa parehong oras. Nakaisip din ng countermeasure si Shirai. Ang taong nasa direksyon tatlo na lumitaw ay ang blonde na lalaki ay kalaban din ni Shirai. Sabi niya kay Shirai ang kanyang lugar ay isang ligtas na lugar. Sabi ni Shirai sabay tingin ng blonde ang barya na inihagis niya lang sa tabi. Hindi sumagot ang blonde ngunit patuloy na nagsasabi ng kalabisan ng mga pangungusap upang bumili ng oras. Ang blonde na may hawak na salamin ay nakatingin sa ibaba mula sa itaas. Naisip ni Shirai yun kitang kita ng blonde ang barya. Pagkatapos ito ay ganap na isang ligtas na lugar. Isang tao ang naging host ng laro. 2 minuto na lang ang natitira. Malinaw na sinabi kanina na ito ay mapanimdim. Pagkatapos ay may natitira na lamang na posibilidad. Ito ay isang taong tumingin sa blonde ngayon. Pagkatapos ay tumingin mula sa itaas. Naglabas ng barya si Shirai at tinanong ang blonde kung tama ba ito o kaliwang muka. Inilabas ng blonde ang salamin para tumingin muli. Gustong pigilan ni Huajie ang blonde ngunit mabilis na sumagot ang blonde. Kung titingnan mula sa kanang bahagi kaya ayon, maaari na ngayong hulaan na gumamit ng props ang blonde para tumingin. Pagkatapos, walang pag-aalinlangan, naglakad si Shirai patungo sa Huajie. Sabi ng mayaman, sumusunod lang sa kanya pagkatapos ang ari-arian na ipapasa kay Shirai. Nabigo ang balak ng mayaman tapos turn na nung high school student. Itaas ang iyong mga kamay tapos sabihin mo sa kaharap mo. Dahil nakalock ang daliri na katayo sa gilid ay hindi makakita ng malinaw. Ang tanging nakakakita ng galaw na ito ang tao lamang sa ligtas na lugar kapag lumuluhod. Siyempre, mabilis niyang naipasa ang laro. Dahil bago sumali sa laro, nakita ni Shirai ang mga taong gumagawa ng placement. Tapos nung pumasok yung estudyante sa elevator, nagkunwari na gusto niyang sumama para hintayin ang guard na itulak si Shirai sa lupa. Actually, tunog ng pagbagsak ng barya ay ang impormasyon na ibinigay ni Shirai sa estudyante. Umaasa sa katalinuhan ng mag-aaral na intindihan naman niya ang sinabi ni Shirai. Ngunit si Shirai at ang estudyante walang alinlangan ang dalawang pinakamalakas na kalaban.